at tayong lalakad ay tiyan kita. Tayo man kundohan, iya may takat. Karagayan sa kalusok. Hoy! Hoy! Mailo ako! Mailo ako! Kaya ko nakapangis isang kapit. Yuyup ko yung klase mo. Tok lang ato. Ato, yuyup mo si mo dito. Ay, tayo pagawin ng hamot. Okay. Ano mag-ibig? Hindi naman, hindi na. Okay, special ka lang ka. Paslaitan tapo, paslaitan tayo isang makakita. Tawa ka na ba? Mawin mo po siya. Paslaitan tapo, tuwa kita. Ay. Bukod mo pababa na ito natin ilawan. Okay, special ka lang ka na rin ni Kanal Jabal. Number 1. Yan tawa ka, oh. Number 2, Almujil. Uy, Number 3. uy mo kung sa nilungan kampong Macau. Mana ito ay mangalay. Grabe na mukha nini. Maita. Hindi matay natin talo ini. Apo, paslait mo. Number 1, Arjabar. Number 2, Armujil. Number 3, asus ang pagsulat. Dadi, ulit. Dadi. Ano masing kapital si Tagkaw yan Tawa ka na yan, tunag na ina. Tukawidan. Ano yung bingit yun? Tawa ka na ba yan? Saan ko na makaingat? Isa na complete, di ko na mamasa. Ay, babang shoot captain. Inday. Tawa na. Okay! Oo, tao! Wait a minute! Kanakita! Agabal! Pagkatugoy naman mo! Di ka buwi! Ano yan, Agabal? Kuyatin na mo ini. Tawa? Okay. Tawag ka isap na. Tawag ka isap. Kailan mo ako marayaw? Arjabal! Armojil! Pag nakikita ka, mag-lose na ilong mo. Hindi ko alam, bakit talo na ko'y tiyan mo. Hey! Tawagan na ko yung nga yan. Brad, ikaw? Ngayon ko na. Apo! Nagkailan mo rin eh. Nagod ko na po, nagkarabaso ka. Ang baso na puro tuwing. Kumanan ang tablig. Wow! Di ko rin sinhatid. Wow! Wali langin ang bungutin. Misan butik-butik. Gari na marunong mag-ibig. Ayusin nito, darling. Ganyan ko matakutin. Ayaw naman ito. Ayun! Hindi, karina tao. Ha? Ano yung lapas? Gawin nga. Nang taba sa bawat, eh matakutik po pang maligkat, imata niya. Pag-ilawan doon.